Today po, ang itatakal natin ay RCDC 2023. So ito po yung latest version ng RCDC or yung STAAD Advanced Concrete Designer. Kailangan po natin ng mga files from STAAD, yung STD file natin, para magamit natin yung RCDC. Okay, so yung icon ng RCDC po, pag inopen nyo yan, makikita nyo po, ito yung icon natin. Though pag inopen nyo yung STAAD Pro, makikita nyo rin yan sa workflow. Nandun yan sa left side ng screen sa STAAD Pro kung naka-check siya sa workflow dun sa configuration natin. By the way, same lang din po yung login na gagamitin natin for this training. So, yun lang din po yung gamitin nyo. Then, same lang din po yung website kung saan nyo kukunin yung certificate nyo kapag po natapos yung training. So, doon lang din. So, after ng STAAD, may RCDC. May RCDC po doon. Okay, so discuss ko po yung RCDC. So si RCDC po ay Concrete Analysis, Design, and Detailing na software. So, ina-extend niya yung capability ni STAAD Pro pagdating sa concrete. So, kasi kay STAAD Pro, meron tayong basic na concrete design doon. So, kaya ako sinabing basic kasi may limitation po yung design inside STAAD Pro lang. Like for example, yung design po ng poste kay STAAD, ang ibibigay lang po niya sa inyo ay design ng short column and then always equal numbers of bars each face. So, ibig sabihin, pang square yung section. So, kung hindi nakasya yung number of bars dun sa isang side, sasabihin niya failed. Papalakihan niya yung section. Pero dapat hindi ganun. So, kaya kailangan niya kay RCDC para po ma-design natin yung exact na shape ng column section na kailangan natin. Okay, and then, syempre, pagdating sa beam design naman po, kay STAAD, ang limitation niya is always single layer lang ng reinforcement. Sa top tsaka sa bottom, ibibigay niya sa beam. So, ibig sabihin po, kung walang ibibigay na bakal si STAAD, papalakihan niya yung depth para magkasya yung isang layer lang. So, ganun kay STAAD Pro. So, syempre, hindi niya kaya maglagay ng 2 layers, 3 layers. So, kay RCDC, yun yung capability niya for beam. And then, syempre, aside from that, yung mga drawings na kailangan natin sa concrete design, napoproduce yan ni RCDC. Yan. Similar yan actually kay Steel Auto Drafter, kasi same lang naman ng developer po yung gumawa ng RCDC tsaka Steel Auto Drafter. Same lang din po yung drawing na napoproduce. Mas detailed siya compared sa typical na STAAD na drawing na napoproduce natin. Okay, so pag in-open nyo po yung RCDC, pwede nyo siyang i-open actually ng two-way. Pwedeng stand-alone. Nakita nyo po sa desktop nyo may RCDC na logo. RCDC lang, walang STAAD. So, RCDC yung gagamitin. Kapag naman, bumili kayo ng license na STAAD Pro Advanced, automatic na RCDC yun. So, ito po yung license na gagamitin. Okay? Then, syempre po, kapag po nag-create tayo ng new dito kay RCDC, sabi ko kanina, kailangan nyo ng mga file or analysis files katulad po ng STAAD Pro. Though may iba pa siyang mga supported na files, ito po yung ibang file format na pwede nyo pong gamitin. So, pwede po siya from RAM structural system or sa third party po na analysis like ETABS, kung meron kayong ETABS. So, since nanggaling tayo sa training ng STAAD Pro 2023, so STAAD file yung gagamitin natin dito. Okay? So, continuation lang po ito ng training natin na school building. So, yun lang din po yung i-design natin gamit yung RCDC. Then, makikita nyo po dito sa interface na to, may information about sa project details. Nandito po yung NSCP 2015. So, dito sa RCDC nyo siya gagamitin, sa detailing. And then, may option po para mag-input ng connected information. So, ang ibig sabihin lang po nito is pwede nyo pong i-associate yung file natin sa project na nasa cloud. Okay, so yung cloud nyo ay unlimited storage po yun. Yung admin ng license nyo po ang gagawa ng project sa Bentley portal nyo. Kayo lang po yung makaka-access nun. So, ibig sabihin, pwede nyo po i-save doon yung STD file nyo o kaya po itong RCDC file. Tapos, kung gusto nyo mag-work sa bahay, pwede nyo access yun from cloud. Pwede ganun. O kaya po, gusto nyo, huwag nyo nang gamitin to, save nyo lang sa computer. Okay, so optional lang naman itong connected information. And then mapapansin nyo, yung mga design element po, dito po sa lower right corner,
nandito po yung iba't ibang elements na pwede nyong i-design and i-detail dito po kay RCDC. So, pwede kayong mag-design ng pile cap, ng footing, column and wall, magkasama po sa isang module ng column and wall, then beams, and then slabs, and then in-add po ito ni Bentley, yung water tank structure. Additional po yun na type ng structure. So lahat yan ay puro concrete, pwedeng nasa isang part lang yan ng isang structure, or pwedeng from other structure. So pwedeng from ibang file. So ngayon po, pag magde-design tayo, hindi pwedeng sabay-sabay design. So isa-isang element lang ang pag-design kay RCDC. Okay? Then, pag nag-click po kayo dito ng open, makikita nyo po may mga recent files kayo dyan. May sample projects din po sa installation folder nyo. Pwede nyo rin po explore yun. Then, pwede rin po kayo mag-open ng existing na RCDC project. So, ito yung pag-access doon sa open. Okay? And then, pwede nyo rin po i-manage yung drawing style na gagamitin nyo. Dito po sa drawing style tab sa startup screen. So basically po, ayusin nyo lang yung mga layers na gagamitin nyo sa drawing, kasi CAD yan. Or pwede nyo pong gamitin yung existing nyo po na ginagamit na drawing style. Pwede nyo po siyang i-load dito. Okay, o kaya naman po, pwede nyo gamitin na lang yung default style, tapos i-edit nyo na lang sa CAD once na naka-create na yung drawing natin. Then, pagdating po dito sa configuration, okay, so by default, blank pa po yung configuration natin. So, siyempre po, i-correct natin yan. I-set natin the default, yung country, Philippines, and then NSCP 2015, yung default na code. Para every time na mag-open kayo ng RCDC, ito na po yung code na active. Okay? And then, siyempre, kailangan nyo siyang i-save. So, yun po yung mga information na kailangan nyo i-configure before kayo mag-start sa actual detailing. Then, if ever may mga concern pa po kayo about RCDC or STAAD Pro in general, punta lang kayo dito sa help, then nandito po yung mga kailangan nating ma-access para po matulungan kayo sa mga issues and concerns nyo po sa RCDC or sa STAAD. Pwede nyo pong puntahan directly actually dyan yung contents. Ito pong contents, technically ito po yung help menu, dito po kay RCDC. Then, pwede nyo rin pong puntahan ito pong discussion group. Ito yung, kung na-remember nyo, ito yung Bentley Communities dun sa portal. So may shortcut siya dito inside RCDC. Pwede nyo pong i-click diretso to. Okay? Then, for iba't ibang manuals na kailangan nyo, nandito po yung tutorials, tsaka po yung validation documents. Okay, so anyway, madali lang naman pong gamitin sa RCDC. Procedural lang ito. Lahat ng gagawin natin ay naka-based dun sa settings. Okay, kasi po, i-assume natin na correct na yung STAAD model na i-input nyo siya sa kanya. So, pwede na natin simulan. Open natin po yung ating software.